rin ng Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. This time check is brought to you by San Miguel Care Council. Sarap ng orig, sarap ng totoo. This time check is brought to you by Steel Tech Cooler Birthday. Ang merong may tuwa. Pili na sa inyong birthday year nationwide. Ang bida ka ng Shield laban sa germs na cause ang matamis versus another brand. Shield moisturizer Para pag-isa ng sarap. Huwag kang umiwas. Shield, kahit sa sakit, may malasadi. Shield Mouth Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Larpac celebrates 55 years of promoting inclusive growth and sustainable development by growing the countryside and serving the Filipino in the nation. Kaya nga eh. Sakyan din. Okay. Shut. This song was brought to you by Landmark. We help you grow. Kurang okay ito sa wapo. Pinapaalalahanan ng PCSO ang publiko na ang official PCSO website ay www.pcso.gov.ph at sa FB page naman, i-search na, i-like at i-follow ang facebook.com/PCSO official social media. Sa panahon ngayon na kumakalat ang maraming fake social media accounts na ginagamit ng modus operandi para makapanloko ng tao, huwag maniniwala sa ibang social media accounts na gumagamit ng pangalan at logo ng PCSO. Goodbye, Tooth Decay. Basta Paano nakasabi? Ha? Paano? Nakasabi sa kahit na. Ayun. Lagi na po na. Mamatay traffic ka na. Hindi ka ba ng Shield laban sa germs na cause ang matamis versus another brand ng Shield Kasama para matasin. Tapos si partner na dati wala na siya. Sarungan daw nakatawa, ano? Bali may ano man to. Hindi oras Sa pa. sakit, may malasadi. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oh, bakit ito tinigil? Sa pagpapalaki ng baboy, dapat ituloy-tuloy ang Ano ba yung Bimed Premium Hog Feeds hanggang Ano yan? growing 1 and 2. Pangimong Ito arap. lang ang may Alam latest mo? technology. Kaya Yung, mas ano, yung polygrade. manipis ang tawa ng baboy Yung- sa yung pangitang pagbenta. Ah. Oh, ituloy natin ha. Wala pang meeting. Bilis na, Bimed. Bilis kita. Tuloy-tuloy ang